Mga puntod sa Bunuan Bukid Public Cemetery tinutubuan na ng mga damo at lubog sa baha. Kaugnay niyan may live report si Claire Lacanilaw Dungka. Claire? Chris, natakpan na ng mga matataas at makakapal na damo ang karamihan sa mga puntod dito sa Bunuan Bukid Public Cemetery ilang linggo bago ang undas. Tinubuan na ng damo ang mga puntod sa Bunuan Bukid Public Cemetery sa Dagupan City. Hirap nang mapuntahan ng ilang puntod dahil sa taas at kapal ng mga damo. Mahigit 2 linggo bago ang undas, may mangilan-ngilan ng pumupunta sa sementeryo upang maglinis. Kadalasan nga tayo, pag tuwing malapit na sa pista ng patay, ito ang problema. Kung malapit ng pista ng patay, pinapalinisan naman. Magbubutan na lang. O ganun, tiis. Para mabisita itong puntod. Ang mga yumao. Napuno ng matataas na damo at natatakpan na yung ilan sa mga puntod o nicho dito sa Bunuan Bukid Public Cemetery at tiniyak naman ng caretaker na malilinis at puputulin yung mga damo bago sumapit ang undas. Asahan daw ang pagdami ng bilang ng mga magtutungo sa sementeryo habang papalapit ang undas. Ang ilan, hihintayin daw ang paghupa ng mga naipong tubig bago sila maglinis. Ganyan talaga po ma'am na hindi mo matatanggal talaga yan kasi tumubo na yan na damo eh. Mahirap tanggalin. Kahit tanggalin mo sa ugat, wala pa rin tutubo sa dami niyan. Kaya malinis lang po yan pag pista ng patay. Sa ngayon, Chris, may pangilan-ngilan na rin na bumibisita at nililinis na rin yung mga puntod ng kanilang yumaong mahal sa buhay at kasabay nito, tinatabas na rin yung mga makakapal at mga matataas na damo na nakapalibot sa puntod. Chris. Maraming salamat, Claire Lacanilaw Dungka.